check up mo. Wala. Make up na yata. Piperma ka? Ha? Piperma ka? Hindi ba ano? Susunod na. Ano ba yan? Boundary. Boundary ka na? Wala ko ng boundary ko. Ano ba? Hindi lang po. Kayo dyan. Hindi ba hilang? Akala ko hilang. Ito, kung dumikit sa body yan. Kaya may goma yan. Slide, lagyan dito ng silang. Sabi ko rin dumikit sa top. Kaya hindi talaga iikot kasi
Given na ito na. Talaga? Ano talaga? Yung dito pasok. Sumanlaki ang katawan ito sa Ano? sapat. Okay, sarili mo.
Lakas pa yung pang